Jurli oh, Jurli. Jur. Karon na ako yung tabi sa tayo. Wala mo sana ba? Kaya siya, nada yung daong dito. Yung nagigal. Tangi ka ginugal na daw. Nag-record na lang. Asa gaga? It was surging with notice. Arnold did it when he happened to show up in a local TV news report. A neighbor saw it and told Harry. For Sergio, confirmation of his notion of what volunteering is all about. We have to concentrate on the small things. Go to a place. Terrorist attacks is going to continue right now with Jim Clancy and release of the Silva. We are done for the night. Come on, leave you. We're going to leave you also with some pictures. Some pictures shot immediately after the second airliner hit. Asa yung mama may? Ang mama. Paul, mo mama Paul. Nasa na yung mama. Saka mama, nasa balay. Grabe kayo ko. Tama na ikuha, di ba naman yung fellowship di? Kana. Ada yan. Oh, ada yung spin lang rin. Si Saddam. Nato, orang ko. Si Abu Sabaya po nang nagulit sa ulo. Abu Sabaya. Mira. Lagi yung ipangayo sa Ginoo para bulaton sa Ginoo. Yang ngayon ni Andi kay 100 man. Ano dar? Okay. Asa Yusong? Dili, onda. Ah, Honda? No, Jesus? Doon kayo, no? 200. Wala ka dito, bot. Wala siya, ambot lang kasi paganahan. Sa mga, oy. Si Bin Laden. Umar si Duterte ba? Umar si Duterte gani. Ah. Ang kuyo ana ba kuya na ang naong ni Bin Laden pa nagpausap man siya. Namin yung ka Pilipinas. Na, parating gubutas Pilipinas. Kasi papayan na ka Okay. Laden yung maestro. May nasan na lang tubig, no? Siya dapat. Ikit mo ka pa? Ah, mainit. Ang among leader, oh. Sa microphone. Interview na to. Ah, wala kayo mga isa. Kuyaw nga. Iba pa sa microphone. Kuyaw kayo mga back up ni ko, no? Boss ba yan? Grabe, di matabas. Grabe, di matabas-tabas na si Jobs. Grabe, di Oh, microphone ba do? Siguro mga... Oh, mga reporter. Nasa IBS. Mr. Abu Sabaya, kumusta Mindanao karon? Sa kamtag sa Mindanao, may tungod sa inyo ang mga aktividades sa diri sa Mindanao mismo. Si Duterte ato. Sorry na. Basta di nila puno ng mga military. Kumusta ang mga terrorism activities nyo din sa Mindanao? Wala pa. Ano yun? Wala namin kuwang karon, wala namin Si Bayang Pusasa. kumusta nyo nakikita Manager ang tali. taong mula ibuhi. Pila ba kamilyon ang yung natigong karon nga mga Sasabihin na rin ang mga wata mo gihatag sa Mapusasa kita ni trabaho na to.
Sikon. Mga igala, diyan nakita ko sa robot. Ang sige mother robot. Ato kumusta sa kumandi robot nga. Ato kumusta na yung pagka-wanted. Dari sa Mindanao. Okay, wanted siya. Tuken. Nga, nasa 2 million nga. Yan na siya. 2 million nga. Babuya, babuya. Sa mga tao nga magkadako kung kapatay ka kumandi robot. Kumandi robot, kumusta kumandi robot ang dito? Wala mo si Duterte. Hindi magkatingog si Lord. Kumusta si Duterte kung amigo mo? Tuninguan ka pag Asa pinalipang? Uy, ang kana pa sa Kuha na niya? pagtawag na kantina, pwede magkasunod ang smartphone. Oo, ito sunod. Awa nila yung kuwan. Open line mo na ang line. Oh. Basta 33 Record na sa open line. Ano ihagi? ay mga composition ba ito? Naro ba ni Kuan Pastor? Kanang Kanang ganyan makakutsi ka. Strunot, strunot. Mga kumpare, mga po. Siya, pagsurog na sa kanangge. Sa tungay. Wato na nila adto sa kampo. Kinagibig kamong brand ito. Dito po tawag sa mga kapunan. Ito po sila sa mga puro gawin. Sa silong naman sila sa barko. Ang gano'n, nakuha na yung naong. Pwede ko na bala. Uy, Hindi, idubli kayo. Hindi ka sa bali. nasa pasalimeo, pagkagawa po daw. Alam na sa salita. Ipunan pa yung ikando sa iyo pa. Ayaw. Grabe sa dosa ko eh. Ba, nag-bitli ba? Salud, isang ka. Ako yung orisal ko eh. Manidoy, manidoy. Balik na rin yung mabini. Ay, pulot ka. Pulot ka. Ganun na po mo bando. Saya na po na tuwa kayo. Siguro. Oo, Ate, kalo. Kapag kalo. Ay, kalo ko na po. Agoy. Daan na dyan ako gingan. Wala, mga bata ay kanura lang. Wala. Bila. Daan na dyan ako gingan nga. Ay, lagi ninyo ipakita sa pastor. Dalaw, pastor ko na rin. Wala na mo dalaw. Kung pinasila ba, sintinyal ko na. At tatawa na mas kalo na po. Wala. Ay. Wala. Tamaw. Diretso ko. Ino sama. Ngayon, Ano na gagawin na minus video? masa dito na. Tanawa ko, tanawa. Wala mga isip ka. Ay, si. Baby. Ayan, yung reading ko. Last time big kayo. Hindi ka wala mong kunin Rus. Deliver ang pagkakado na. Namuda sa kalakan. Hindi mo malapit sila sa Wala kalakan. ko, pare. Wala ko, pare. Dili. Ang harvest ko lang. Pilipinan Ha? Napulikan din na. Dili. Kaya harvest mo na. Ang pula. Dila rin, dila rin. Harvest part na yan. Harvest part na nagatag ni Juan. Sir Brian. Ang number 2 si Paul. Pastor, salamat kayo. Pastor, wala na yung hinuon. Mama Iris. Iris na nagsaya. Lagi, Iris na naman. Matagal pinipili lang na. Sino nawala lagi ka na doon. Wala yung Iris. Hindi ko na kaya biguan. Hindi ka biguan eh. Ako naiyato dito sa kuwan nila. Hindi maka. Baka may kaumar natin dito. Baka pa ng pastor ka. Pwede mo pastor imported na. Tanawa na po. Ilaha tayo. Important eh. Alok. Imported magyagawa. Mako na may gitagaan na natin pag-harvest. Meeting nito Oh. sa... Naya mo yung harvest. Kalot. Ito. Lima. Saya kaya no. Hindi kayo mga tipa bakit? Mga model sa kalo ba? Oh. Nga
Ako sa Japan, bukita na rin sa mga Mr. Close-up Mo smile. si Hirosito. Papa. Sunod, kita sunod. Para si Minggoy. iPhone na na ama.